Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisha, it's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. This is your safe haven. This is a safe space for you to share. At meron na nga po tayong top secret caller or sharer mula sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello po, good evening, DJ Rocky. Anong pwede naming itawag sa'yo? Tawagin niyo na lang po akong Moja. Muja! Bakit naman Muja yung naisip mong ipangalan sa sarili mo? Ano po kasi favorite ko si Mojako. Okay. Muja. Short for Mojako. Ilan taon ka na? Hello, Muja. Ilan taon ka na? Nag-reconnect si Muja. Baka nakipag-connect muna kay Pikachu. Hello po. Ayan, hello! Nawala ako. Kaya nga'y nawala ka. Akala namin naging Pokemon ka na. Okay. Moja, ilan taon ka na? 33 po. 33. Sang lupalop ka naman galing, Moja? From North na lang po. North. Okay, from North. Sige. Apo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Moja ha. Moja, Yes, 33 from North. Ano ang top secret mo? Alam ko medyo medyo gas-gas na siya pero 2 years na po akong kabit. 2 years ka ng kabit. Hindi naman gas-gas yan, sis. Wala namang nagsasabi na gas-gas na yung pagiging kabit na yan. Anyway, 2 years ka ng kabit. Paano? Bakit napunta ka sa ganyang klaseng sitwasyon? Bale po year 2021 pumasok ako sa private company around North, and then yung eto pong guy na to is pumasok siya ng 2022, which is manager ko po siya. That time nung nag-uumpisa pa lang siya, medyo binabash kasi siya ng mga katrabaho ko. So parang sabi ko bakit ganun? So ang ginawa ko kinausap ko yung manager ko na ganito, na parang ano bang problem? Parang medyo kasi ako, medyo Prangka. medyo naging concerned din ako dun sa tao na parang ano bang nangyayari at bakit ganun yung tingin nila sa kanya. Mhm. So parang kinomfort ko siya kasi nakikita ko na parang hindi na siya okay, ganun. Mhm. So that time may girlfriend ako. May girlfriend ka? Yes po. Girlfriend, bisexual po ako. Mhm. Ilang years na kayo nitong girlfriend mo? 3 years po. Nung time na yon? Yes po. Ngayon ba kayo pa rin? Hindi na po. Okay. Apo. And then nung nagkakausap na po kami ng guy, which is ahead siya sa akin ng 14 years. 47 na siya ngayon. 47. 14 or 13 years yung gap naming dalawa. And aware po ako na may asawa at anak siya. Mhm. But then, that time, nung nagkakausap kami, nagkakapalagayan kami ng loob. Unti-unting nahuhulog yung loob ko sa kanya. Na parang para kasing naghahanap ako ng father figure. Na parang that time, nung nagkakausap kami, nagkakalabuan rin kami nung girlfriend ko. And then, dumating sa point na
sabi ko sa sarili ko, hindi ko na mahal yung girlfriend ko that time kasi nahuhulog na ako dun sa guy. Kanino mo sinabi Uma yon? Ano po, sinabi ko sa sarili ko, inamin ko sa sarili ko na, hindi ko na mahal yung girl and nahuhulog na yung loob ko dun sa guy. So anong naging action mo nung na-realize mo yon sa sarili mo? Nag-decide po ako na makipaghiwalay dun sa girl, which is ka-live-in ko that time. Mhm. Anong dahilan ng Nakipaghiwalay sinabi mo sa kanya? hindi hindi na po kami okay, nagkakalabuan na po talaga kami. So that time, hindi na rin hindi na rin talaga siya okay. Naghanap na rin siya ng ibang mauupahang apartment. So meaning, nung nakipaghiwalay ka doon sa girlfriend mo during that time, tinanggap niya lang yung breakup na inoffer mo sa kanya. Opo, tinanggap na din po niya kasi sabi niya wala na din daw siyang magawa kasi nafi-feel niya na wala na talaga. Okay. And then, nung naghiwalay na po kami ng girl, umamin po ako dun sa lalaki na nagugustuhan ko na siya. Eto bang lalaki na to na boss mo or manager mo, alam niya na nagkaroon ka ng girlfriend? Opo. Kasi open po ako sa trabaho. Nasama mo na ba si girlfriend sa office? Hindi pa po, pero nakikita nila na magkasama kami alam nila na magkasama kami sa bahay, nakikita nila kami sa labas na magkasama. Fully aware itong si boss or manager? Yes po. Opo. So nung sinabi mo sa kanya na hiwalay na kayo, anong naging reaction niya? Nung sinabi ko sa kanya na naghiwalay na kami and sabay ko din sinabi na nagugustuhan ko na siya kaya ako nakipaghiwalay dun sa girl. Sabi niya hindi niya alam yung gagawin niya, which is parang ayaw niyang i-tolerate yung nararamdaman ko para sa kanya. But then dumating yung araw na siya na mismo yung nangungulit sa akin na kinukumusta niya yung nararamdaman ko sa kanya. Kung andun pa din ba, kung gusto ko na ba talaga siya or kung ano talaga nararamdaman ko sa kanya. Hanggang sa umabot sa time na niyaya niya ako sa apartment niya. Doon sa apartment niya, may kasama ba siyang iba? Wala po. Malayo ba siya sa pamilya niya? Malayo po. So, mag-isa lang siya sa apartment niya. Yes po. And that Pumayag ka ba? Opo. Sinabi ko sa sarili ko nung after nung gabing yun, kasi that night, habang umuulan ng malakas, may nangyari sa aming dalawa. Sa apartment niya? Yes po. Nag-jack and poy kayo? Yes po. Pero That time- handa ka nung time na yon na ibigay yung sarili mo dito sa taong to, kahit alam mo may pamilya na siya. Yun yung sinabi ko sa sarili ko nung gabing yun bago ako pumunta. Sabi ko kung gusto ko pa talaga yung gagawin ko. Pero kasi ang nangyari, parang mas nangibabaw, mas umangat yung nararamdaman ko sa kanya versus dun sa iniisip kong tama ba. Kaya pumayag po ako may mangyari sa aming dalawa. Siya ba ang nag-initiate na may mangyari sa inyo? Or Pareho po namin gusto. parehas niyong gusto? Apo, and after that night, nung pagka-uwi ko sa bahay, nagsisi ako na bakit ako pumayag, bakit ko ginusto. Sabi ko, last na to, hindi na to mauulit. Pero naulit siya ng naulit, hanggang sa hindi na ako makaangat, lumubog na ako ng lumubog, hindi ko na alam kung paano ko iaangat yung sarili ko, lubog ko, nararamdaman ko sa kanya. Though, meron naman kasi siyang magagandang bagay na nagawa or na contribute para sa akin kasi as a person, sa work environment namin, nag-grow ako dahil sa mga
sa mga, Insights niya, sa um advice niya. yes po, opo, sa mga advice niya nag-grow ako. And then yung glow up ng personal appearance ko is iba talaga. From from hindi pinapansin to super pinapansin na naging crush ng buong planta, gano'n. Hmm. So So parang dahil parang palagay mo ba dahil nag-apate-apate kayo, nadiligan ka kaya nag-glow up ka, ganun ba 'yun? Or dahil parang parang may gano'n. inspiration ka? Yun, parang gano'n, inspiration, gano'n na parang dapat sa araw-araw maganda ako sa paningin niya. So dapat araw-araw nagpapaganda ako, pakinis, naka-makeup, nail polish, gano'n. Mhm. So ayun po, and today, sa ngayon, ah, nag-resign na po kasi siya sa trabaho and nasa ibang company na po siya, pero tuloy pa rin yung communication namin, nagkikita pa rin kami. Sa Siguro mga apartment once a niya? month. Hindi po, sa labas po. Nagde-date kami sa labas. Was there a time na muntikan na kayong mahuli? Wala pa bang ganong eksena? Wala pa po. Saan lugar kayo, o hindi ko natatanungin kung saang lugar, pero normally kapag nagde-date kayo, sa malayong lugar ba kayo nagde-date? Paano kayo Sa mall. nanonood ng sine? Sa mall po, manonood ng sine, kakain sa labas. Wala pang ever na nakakita sa inyo na kilala kayo? Sa tingin ko wala pa naman po, pero kung sakali mang meron, siguro malalaman agad yun ng asawa niya. Kasi yung asawa niya is parang sa politika. Mhm. Pero hindi alam wala pa rin talagang idea si asawa niya na Wala merong po, ikaw. wala po. Mm. So ngayon, tuloy pa rin kayo. Anong tumatakbo sa isip mo? Kasi ngayon po, lately, ang lagi niyang sinasabi sa akin, pinupush niya ako na magkaroon ng boyfriend. Kasi ayaw niya na dumating yung time na kapag kailangan na naming maghiwalay is masasaktan ako ng sobra. So pinupush niya talaga ako na magka-boyfriend. May mga nanliligaw sa akin, kaso hindi ko sila mapansin-pansin kasi meron siya. Na yun yung dini-discourage niya sa akin na dapat bigyan ko ng pansin yung iba kasi ayaw niyang masaktan ako ng todo kapag kailangan naming maghiwalay na dalawa. So fully aware ka doon sa fact na posibleng maghiwalay kayo anytime. Opo, yes po. Tanggap mo ba yun at handa ka ba doon? Tinatanggap ko siya, kailangan ko tanggapin at kinakailangan kong i-process kahit na hindi pa kami hiwalay. Para pag dumating yung time na yun, hindi masyadong masakit. Sa ngayon ba, parang ine-enjoy mo na lang yung moment ninyo together? Or nag-hope ka pa din na isang araw, bitiwan niya yung pamilya niya tapos ikaw yung piliin niya? Minsan dumating sa point na gano'n na parang sana ako na lang yung una na niya kilala. Na sana hindi na niya nakilala yung asawa niya at yun. Pero mas naging ibabaw pa rin sa akin yung kagustuhan ko na maging masaya siya sa family niya. And tanggap ko na hanggang dun lang kami. And darating yung time na maghihiwalay talaga kami. I understand. Anong meron sa kanya na wala sa ibang mga lalaking nanliligaw sa'yo? Masarap ba siya? Malaki ba siya? Ba't ka natawa? I mean, malaki siya malaki ang pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Oo, tapos malaki. Magaling. Magaling. Sabi nga nila, life starts at 40, so parang nasa 40s na siya, so parang andun yung extreme. Nadala ka sa langit, ganon. Parang ganon. Yung parang pag nagkukwentuhan kami ng mga katrabaho ko na sila nakaka 3 times daw. So sa amin hindi, lagpas pa doon. Mga ilan? Mga around
at 15 to 20. Wait lang, hindi ko kinaya yung 50 to 20. Sa loob ng isang araw. Ano pa? Ilang oras yung 15 to 20? Magdamag po yun. Isang buong araw, 2 oras, 3 oras. Hindi po, mga 7 to 4 a.m. 7 p.m. up until 4 a.m. Apo. Yun na 15 yung to 20? pinakamagdami. Kasi minsan lang kayo magkita, so parang, eto na yon. Push mo na yun, sagad mo na. Meron po bang tatalo dito sa 15 to 20? Hindi ko kinaya. Napakahusay naman. Napakagaling. Anyway, so mabalik tayo dun sa tanong ko. Ano ang meron dito sa married guy na to na wala doon sa mga lalaking umaaligid sa'yo? He cares a lot. Alam niya kung paano ako i-push alam niya kung paano ako i-push dun sa ikakaganda ng career ko sa lahat ng aspeto. Unlike others na super selfish, na ganito ka lang, hanggang dito ka lang kasi andito lang ako. Hindi ka pwedeng umangat. I've experienced yung time kasi na nagkaroon ako ng karelasyon na parang siya, na-intimidate siya sa career ko na ako mas nakakaangat sa kanya, mas mataas yung posisyon ko kaysa sa kanya. Kaya siya, hinihila niya ako pababa. Unlike this guy na parang, eto ka, kailangan mong umabot sa ganito. Kailangan, may timeline ka kung ilang taon, kung 5 years from now, ano ka na. So, kailangan may timeline ka sa bawat galaw mo sa buhay. Parang inaangat niya ako. Hindi niya hinahayaan na bumagsak ako sa career ko sa lahat ng aspeto. Doon ko siya mas minahal. So palagay mo ba wala nang ibang tao dyan na single, available, na ganun din yung mindset tulad niya, nahahayaan kang lumipad na para maabot mo yung pangarap mo? Kasi sa ngayon hindi ko mabuksan yung heart ko sa iba kasi andyan siya. Pero sinusubukan ko pero hindi ko talaga siya magawa. So parang bulag ako sa iba. Para kang kabayo, ganun. Para kang kabayo. Parang nakafocus lang siya dun sa iisang way. Na which is siya. Meron ka bang timeline para sa sarili mo? Like, pag ganitong taon, kailangan, ganito na ako. 33 ka na, right? Yes po. Meron ka bang deadline sa sarili mo na dapat ganitong edad, mahanap ko na yung the one ko, ganon? Hindi ko kasi nakikita yung sarili ko na ikakasal, magkakaroon ng asawa, mamomroblema. So, Parang wala yun sa sa priority ko ngayon. Hindi ko siya nakikita. Okay. Kukunin ko lang yung sinabi mo kanina, no? Wala sa isip ko, hindi ko nakikita yung sarili ko na mag-aasawa, mamomroblema. So, feeling mo ba kapag nag-asawa ka, mamomroblema ka lang sa buhay? Kasi sa nakikita ko kasi sa mga kapatid ko na problema sila sa mga asawa nila, na yung isa, hindi maipagtanggol yung ate ko kasi mama's boy. So parang ako, takot ako mag-commit sa ganong bagay. Kaya siguro mas ini-enjoy ko yung ganitong setup. Feeling mo ba na poprotektahan mo yung sarili mo sa ganyang klaseng setup? Hindi. Kasi hindi ko man maamin sa kanya, pero alam ko sa sarili ko na hindi ako masaya. Kasi tinatago ako. Kasi walang oras. Yung parang mag-aantay ako na mag-chat siya, mag-aantay ako na tawag siya. Parang every night lang kami pwedeng mag-usap. Saturday and Sunday, hindi kami pwedeng mag-usap kasi uuwi siya sa kanila. And then Monday na ulit ako mag-aantay kung tatawag ba siya o hindi.
Tapos hindi ako pwedeng magalit na hindi siya kung bakit hindi siya nakatawag. Tulad ngayon, wala siyang paramdam. Tapos ikaw Parang nag-aantay lang. nag-aantay lang. Nag-aantay lang ako na parang nag-aantay ako pag magcha-chat siya, pag tatawag siya, wala akong karapatang magalit. So talagang hindi ako masaya pero hindi ko siya mabitawan. Hindi ko alam kung paano ko siya bitawan. Gusto kong bumitaw pero hindi ko alam kung paano. And ngayon, no, alam ko kung paano ko siya bibitawan. Hindi ko lang siya magawa. Ang gusto ko lang ngayon is siguro sampal na salita sa akin na ganun, na kailangan na talaga. Kanino manggagaling yung sampal na mga salita na yun? Siguro sa mga viewers natin ngayon. Gusto mo manggaling sa kanila? Bakit kami pa? Bakit kami? Anong Kasi kinalaman namin dito? Bakit? Kasi as in, sa 2 years naming dalawa, wala talagang nakakaalam. May mga siguro may mga nakakakuha ng hint, pero wala silang pruweba. So, wala talaga. Mas miski yung best friend ko, wala siyang alam. So, sarili mo lang talaga yung nakakaalam? Kaming dalawa lang. At yung lalaki? Yes. Kaming dalawa lang. Ang bigat? Sa Hindi mo nararamdaman yung bigat? Sobrang bigat na hindi ko alam na parang yung pag nanonood ako ng mga TikTok series niyo po dun sa ng mga series ng kabit. Mamamalayan ko na lang tumutuloy yung luha ko kasi sobrang bigat na parang paano ako napasok sa ganitong sitwasyon? Bakit ko siya hinayaan? So, bakit nga ba? Ang mahal lang naman ako. Ilang beses na akong pumasok. Yes, oh. Naiisip mo ba, nakita mo na ba yung mga anak niya? Ilan na anak niya? 4. Malalaki na ba o mga bata pa? Malalaki na. College na. Tapos yung asawa, maganda ba o may edad na? Maganda. May edad na rin pero maganda. Natanong mo ba siya minsan kung bakit siya pumayag din na may mangyari sa inyo, magtuloy kayo sa relasyon? Kasi mahal daw niya ako. Mahalaga daw ako sa kanya at yun. Ayaw daw niya akong masaktan. Mhm. Kapag naalala mong may pamilya siya, anong pumapasok sa isip mo? May consent siya ba? May guilt ba? Or Sabi ko, deserve ba ng asawa niya to? Kasi nakasama ko na yung asawa niya na nagkaroon ng family day sa company namin. So twice ko siya nakasama. Mabait siya. Approachable siya. Sabi ko sa sarili ko kapag naiisip ko na masasaktan yung asawa niya kapag nalaman niyang meron kami. Hindi ko alam kung paano ko mabe-bear yung sakit na mararamdaman niya kasi alam ko yung pakiramdam ng niloko. Parang nagsabi rin ako sa kanya na gusto ko na makipaghiwalay. Tapos sabi niya, sigurado ka na ba? Sabi ko, oo. Kaso, that time kasi nasa isang company pa lang kami. So, parang ang hirap umiwas. Hindi ko alam kung paano ako magpapatuloy na nakakita ko siya. Tapos, gusto ko na makipaghiwalay. So, hanggang sa umabot sa point na kami na ulit. Tinuloy namin ulit. pero di ba kamo, lumipat na siya ng ibang kumpanya? Lumipat na. Hindi mo ba naisip na baka ito na isang senyales para itigil mo na kung ano yung meron kayong dalawa? Naisip ko yun, DJ Rocky. Naisip ko. Ilang beses din akong nagtangka na wag na magparamdam. Kasi pinupuntahan niya ako dito sa bahay. Tapos may nagaganap ulit, ganon. Meron. At hindi ko siya mapipigilan. What connects you together? What binds you together?
hindi ko na rin maisip kung ano pa talaga nagkokonekta sa aming dalawa kasi sa ngayon, sobrang nasasaktan na talaga ako and siya, wala na rin siyang time masyado sa akin. Minsan na lang siya mag-chat, minsan na lang siya magparamdam sa isang linggo. So parang sabi ko, parang wala na talaga. And naghahanap na lang, siguro nag-aantay na lang din siya na bumitaw ako. Kaya niya siguro pinupush din na magkaroon ako ng boyfriend or tumingin ako sa iba. Not just him na naka-focus ako sa kanya. Kailangan ko din daw tumingin sa iba. Siguro yun na yung way niya. Na para sabihin sa akin na kailangan na naming maghiwalay. 5 years from Nakailang- now, 5 years from now, nakikita mo pa ba yung sarili mo na nandyan pa rin sa sitwasyon na yan? Hindi na po, DJ Rocky. Parang, sabi ko, parang ano na, parang, siguro konti na lang, mga ilang buwan na lang mawawala na talaga. Kung kaibigan mo ang sarili mo, mahal na mahal mo yung kaibigan mo. Mahal na mahal mo tong kaibigan mo na to. Kung kaibigan mo yung sarili mo at ikaw yung kaibigan mo na yun, anong mensaheng ibibigay mo sa kanya na nandyan siya ngayon sa sitwasyon na yan? Bibigyan kita ng pagkakataon para makapagbigay ng maiksing mensahe para sa kaibigan mo na sarili mo, ha? Go ahead. Okay po. Kilalang kilala kita. Alam ko na pag nagmahal ka, todo. Pero kasi hindi na tama. Yung parang sinasaktan mo na yung sarili mo. Tinotorture mo yung sarili mo na dapat hindi kasi una pa lang alam mong hindi na tama, alam mong mali. Naiintindihan ko na mahal mo siya. Na mahal mo yung tao, pero isipin mo naman yung sarili mo. Isipin mo na kailangan mo din maging masaya. Yung totoong mararamdaman mo yung saya nung walang halong takot kasi hindi mo alam kung hanggang kailan. Mag-isip ka kasi hindi ka ganyan. Hindi ikaw yan. Moja, Yes po. Yes po. wala ka namang hika. Wala po. Pwede kang suminga, ha? Pwede kang suminga. Ang hirap lang po kasi. Yeah, we get it. Gusto ko nang bumitaw. Mhm. Pero hindi ko alam kung paano ang gagawin ko, anong gagawin ko para lang maumpisahan siya. Kasi kahit gustuhin ko ang bumitaw, parang andito pa rin yung parang gusto ko pong kumapit kasi mahal ko siya. Mhm. Alam ko madaming magsasabi na na ginusto mo yan, panindigan mo yan, na parang kasalanan mo yan, pero ganito kasi yan eh, nandito na ako sa point na parang, ganito pala yung feeling, magmahal lang hindi naman talaga sa'yo. Mhm. Na sana hindi ko na lang siya in-entertain yung nararamdaman ko noon para hindi ako umabot sa point na ganito. Mhm. Kapag nag-aaway kami, pag nasasaktan ako, wala akong ibang masabihan kundi sarili ko. Mhm. Sarili ko lang kasi wala naman ako makwentuhan. Alangan namang ikwento ko dun sa mga kaibigan ko, hindi nalaman nila. At salamat sa pagtawag sa programang ito. And sana
kahit papano, meron kang na-realize ngayong gabing ito. Opo. At first time ko po siyang ikwento sa iba kasi wala talaga nakakaalam. Ito naman yung purpose ng programang ito eh. Yung Opo. maging hingahan nyo. Yung maging safe haven ninyo, maging safe space ninyo para makapagbahagi kayo. Well, kung magbabasa ka ng mga comments sa TikTok, you will see words of encouragement, yung iba naman harsh words, at marami pang klase ng mga salita. Sabi mo kanina, gusto mong makarinig ng mga salitang sampal sa'yo, diba? Opo. But I guess, kahit naman sabihan ka namin dito ng mga masasakit na salita, hindi pa rin magkakaroon ng impact sa'yo unless ikaw mismo sa sarili mo gusto mo at committed ka na sa paggawa ng tama. Tama po. Alam mo naman kung ano yung pinasok mo. Alam mo rin naman kung paano ka aalis dyan. Yung desisyon ay nasa'yo. Yung commitment mo para umalis dyan. Yung mag-action ka every single day of your life. Every minute, every second of your life. Nabitiwan itong taong to. That is the way. Hindi pwedeng ngayon, oo, bibitawan ko siya, pero bukas, pag dumating siya sa harap ng pinto ng bahay ninyo, bubuksan mo at magbubukas ka ng legs mo. Opo. Oo, mahal mo siya. Pero alam mo rin naman sa sarili mo na dapat mong mahalin ang sarili mo. Kapag mahal na mahal mo ang sarili mo, alam mo yung worth mo. Alam mo yung boundaries mo. Alam mo yung limitations mo. Alam mo yung nararapat para sa'yo. If you are thinking that you are protecting yourself from all the pain, suffering, by not being in a serious relationship, then you are wrong. You're making yourself believe lang na hindi ka masasaktan. Pero looking at you right now, I mean, listening from you, you are in pain. So I hope ma-enlighten ka sa gabing ito. This may be a start of your new life. I will pray for you. And yung mga kabisyo natin out there na nananalangin na mabawasan ang kabit ngayong 2025, magkasama kaming magdarasal for you. Alright? Opo. Thank you so much for trusting us, for trusting me, and for calling this program. Ingat ka Thank you so palagi, much and po. God bless. Thank you po, DJ Rocky. Thank you. You so much po. You're welcome. At dyan po natatapos ang ating top secret call ngayong gabing ito. Bakit nga ba dumadami yung mga kabit ngayon, no? Bakit nga ba may mga taong alam naman nila yung tamang gawin pero hindi nila pinipili yun? Yung maling gawin talaga yung pinipili nilang gawin. Bakit? Kasi yung mali, masarap. 15 to 20 rounds ba naman? Kahit nakakapagod yun kung magaling naman, why not? Kasi magbo-buffet ka ba naman, diba? Everyday mukbang? Unlimited, diba? Sinong hindi sa ganun? But that's it. Mali. Pero masarap, pero mahihirapan ka. Pero may mahirap piliin na tama, but in the long term, magkakapayapaan ka. You have to choose wisely. At
kapag natagpuan mo yung sarili mo na nagmamahal ng maling tao, mas pamayanihin mo yung pagmamahal mo para sa sarili mo. At tatandaan mo ang pagmamahal ng Diyos para sa iyo. Laging nasa tama, hindi ka pababayaan, hindi ka hahangarin na masaktan. Ganun mo sana maalagaan ang sarili mo. At ganung klaseng pagmamahal sana ang matagpuan mo. At hindi mo't matatagpuan ang tamang tao para sa iyo kung pinipilit mong maging tama ang maling tao na nandyan sa tabi mo. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang top secrets, may bukas pa. Hindi pwede ngayon kasi overtime na naman ako. So nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. And you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Metro's number